Nasa Quiadas kang pinagsarong pwersa kang PDEA Camarines Norte, Paracale PNP asin Camarines Norte Police Provincial Office Police Intervention Unit, ang apat na persona na imbuelto sa illegal na droga sa Purok 7 kan Barangay Bagumbayan, Paracale, Camarines Norte. Poko mas o menos alas 12:40 ng hapong kasudma Abril 16, kang ikondusir ang bypass operation na ikinaaresta rin Danilo Morcella y Villamor, 52 anyos, J. Anigredo y Ogario, 39 anyos, JP Buena y Gistadia, asin Joel Riel y Ortiz, na interong residente kang parehong probinsya. Nila yung ating ibang enforcement agencies para po mahuli yung mga reported, lalo na po yung mga nasa listahan po, no? Mga target list, third person identities, para po matigil po yung mga illegal activities. Onsing transparent plastic siya ning pigtutubo na shabu na may gabat na 20 gramo nagkakantidad 136,000 pesos ang nakumpiskar sa posisyon kan mga sospek. Apwera sa droga, na-recover man ang iba pang drug paraphernalia. Nakakasirap po sila ng mga pamilya, kung ang habol po nila ay pera, meron naman po ibang mga maayos na trabaho. Take advantage din po natin yung offer ng government na reformation para sa mga dati drug pushers, kaya kung mga nagbibenta, lumapit po tayo at makipagtulungan sa mga balay silangan reformation center natin para po sila yung tulungan. Sa presente, nasa kustudiya na kang otoridad ang nakumpiskar na droga. Naampang naman sa kasong pagbayular sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga sospechado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal